Lihim na mayaman. Kabanata 335 Sa ilalim ng mahinahong tono ni Alexander Yang. Mayroong isang nakakatakot na hangarin sa pagpatay na maaaring bumagsak ng mga bundok at bumaligtad ang mga dagat. Kahit ang isang tulad ni Ning Sangbao na nakakita ng hindi mabilang na malalaking eksena ay nakaramdam ng lamig sa kanyang gulugod. Nakaramdam siya ng bigla ang pagkirot sa kanyang puso. Director Yang, may mali ka sigurong pagkakaintindi. Wala pang nagtangkang subpuin si Ning K sa Ning Family. Napangiti si Ning at sinabing. Sa pagharap sa misteryosong Great Elder. Alexander Yang, sobrang kinakabahan din si Ning Zhangbao na nakaharap sa misteryosong Great Elder. Alexander Yang, hindi niya akalain na lalabas si Alexander Yang para kay Ning Kei. Hindi binigyan ni Alexander Yang sining sangbao ng matalim na tingin. Natakot sining sangbao sa hitsura nito, na parang nakita ni Alexander Yang ang kanyang isip. "Direktor Yang, nagbibiru ka siguro. Personal mong binati sining K at pamangkin ko siya. Bakit ko sinasadyang pahirapan ang mga bagay-bagay para sa kanya?" Pilit nang umiti sining sangbao at sinabing, "Kung gayon, ano ang nangyayari ngayon?" Naghahanap ng gulo ang yung manugang kahit na umiinom siningke ng isang tasa ng tsaa. Malamig na sabi ni Alexander Yang, kung hindi ka magpapadala ng mga tao para bantayan si Ningke. Paano mo mahuhulaan na ako, m dito sa Imperial City? Ito, pinagpapawisan nang nuo ni ning zangbao. Sabi niya, Director Yang, ang usapin ngayon ay puro hindi pagkakaunawaan. Ang bobo kung manugang na si Zhao Jianing. Ito rin ay labanan sa pagitan ng mga nakababatang henerasyon. Kahit na hindi sumipot si Great Elder ngayon, tiyak na tatayo ako sa panig ni Ning Kay at parurusahan si Zhao Jianing. Tungkol sa pag-espia kay Ning Kay, Director Yang, nagkakamali ka. Iniisip ko rin ang tungkol sa kaligtasan ni Ning Kay. Nag-aalala na baka may pekana siya. Hindi ko alam kung sino ang nakasakit kay Ning Kay kamakailan. Totoong may malaking nangyari. Palihim akong nag-iimbestiga. Parang iniisip niya si Ning Kei. Umisi si Alexander Yang ngunit hindi kumibo. Ang mga salita ni Ning Sangbao ay hindi tinatablan ng tubig. Tungkol sa usapin ni Ning Kei, ako mismo ang mamamasyal sa Ning family. Natural, alam ko ang totoo. Walang pakialam na sinabi ni Alexander Yang, gayon paman, kailangan mong bigyan ako ng paliwanag sa nangyari kay Zhao Jianing ngayon. Saglit na natigilan si Ning Zangbao. Pagkatapos, sinabi niya, si Direktoryang ay malugod na tinatanggap na pumunta sa Ning Family bilang panauhin. Palaging sinasabi ng matandang master na iimbitahan niya si Direktoryang bilang panauhin. Zhao Jianing, talaga, nakikiusap ako na patawarin mo ako. Ito ay dahil ang nakababatang henerasyon ay hindi matino. Maaari mo siyang patulan kahit anong gusto mo. Ngunit kung gusto mo siyang pilayin. Ito, hindi ito mabuti. Nagmamakaawa si Ning Sangbao. Malumanay ang mga salita ni Ning Sangbao, ngunit matigas ang kanyang mga kilos. Tumanggi siyang isuko si Zhao Jianing. Naunawaan din ni Alexander Yang na sinasagot lang siya ni Ning Sangbao. Bukod dito, Direktor Yang, bagaman Zhao si Janing ang manugang ko. Siya talaga ang young master ng Zhao family sa Imperial City. Seryosong sabi ni Ning Sangbao, natatakot ako na hindi masabi ng Zhao family sa Imperial City kung si Zhao ang mga binti ni Jianing ay baldado ng ganoon. Casual na sinabi ni Alexander Yang, Ning Sangbao, kung hindi mo kayang harapin si Zhao Jianing. Hindi niya alam kung buhay pa ba ang misteryosong matanda o hindi na. Madaling mababago ng Great Elder noon ang buhay at kamatayan ng isang nangungunang aristokratikong pamilya sa Dragon Country. Hindi niya alam kung anong uri ng nakakatakot na kapangyarihan ang nasa likod ni Alexander Yang, kaya hindi siya naglakas loob na saktan siya. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyon, kung hindi niya lampoin si Zhao Janing. Natatakot siya na hindi niya maipasa si Alexander Yang ngayon. Gusto mo pa bang isipin? Malamig na sinabi ni Alexander Yang, mukhang hindi masyadong kapaki-pakinabang ang pagkakakilanlan ng dakilang elder ng Ning Clan. Basang-basa sa malamig na pawis ang likod ni Ning Zongbao nang marinig niya ang mga salita ni Alexander yang napuno ng layuning pumatay. Ang pangalan ng dakilang elder ng Ning Clan ay parang bundok ng limang daliri na mariing nakadiin sa kanyang dibdib. Halos hindi na siya makahinga. Minsan ay tinanong ni Ning Zong ang matandang amo ng kanyang pamilya. At ang pagsusuri ni Ning Taiji kay Alexander Yang ay isang salita lamang talagang hindi dapat masaktan. Talagang hindi iyon ang ibig kong sabihin. Direktor Yang, huwag kang mag-alala. Mukhang determinado si Ning Zangbao. Ibinaba niya ang kanyang ulo at sinabing, Direktor Yang, nagkamali ako. Si Zhao Jianing ay dapat na baldado. Dapat baldado siya. Nang sabihin ni Ning Zangbao ang apat na salitang ito ng may katiyakan. Ang ekspresyon ni Zhao Jianing ay nagbago ng husto. Para siyang tinamaan ng kidlat. Sa sobrang takot niya ay namutla ang mukha niya. Ang kanyang bienan, si Ning Bao, Ay talagang ibinaba ang kanyang ulo sa harap ni Alexander Yang at sumuko sa kanya. Hindi. Hindi. Bienan, matandang bundok tay, hindi mo ako mapilayan. Kung ako ay baldado, ano ang sasabihin ng iyong anak? Si Zhao Jianing ay naging incoherent, sumigaw at humagulgul. Nakakahiya. Malamig na saway ni Ning Sinampal niya ang mukha ni Zhao Jianing at naglabas ng galit kay Zhao Jianing. Kalad ka rin siya, out and break his legs. Malamig na sabi ni Ning Sang Bao at winagayway ang kamay sa bodyguard na nakasut sa tabi niya. Nagkatinginan ang dalawang bodyguard na katabi ni Ning Sang Bao nang marinig ang utos. Nagiba ang ekspresyon nila, huwag pakialam sa kanyang pagkakakilanlan. Kailangan mong baliin ang kanyang mga binti para sa akin. Sabi ni Ning Zhangbao sa malalim na boses. Napagpasyahan niyang isuko ang kanyang sasakyan para protektahan ang sarili. Maaaring mabali ang binti ni Zhao Janin, ngunit hindi siya maaaring mahulog kay Alexander Yang. Kung siya nakipagtalo kay Alexander Yang, si Ning Zhangbao ay haharap sa isang sakuna. Uuuo, Bienan, patawarin mo ako. Direktor Yang, bitawan mo ako. Kinaladkad si Joe Janning ng dalawang mukhang malalamig na bodyguard na nakasot. Umiglas siya at patuloy na nagmamakaawa. Hindi nagtagal, kinaladkad ng dalawang bodyguard na nakasot si Joe Janning patungo sa katabing silid. Sa bintana, isa nakita ko ang dalawang kamakaway na patpat na bakal sa kanilang mga kamay. Panay ang paghampas nila sa isa't isa ng mga patpat. Ag. Ah! Mula sa silid ay nagmula ang kahabag-habag na sigaw ni Joe Janning na parang baboy na kinakatay. Chairman, sigurado akong bali ang buto ng binti. Tumabas sa pribadong silid ang dalawang elit na bodyguard at walang ekspresyon na sumagot. Si Joe Janning ay nakahiga sa may gilid, parang naghihingalong aso. Sobrang putlo ng mukha niya. Tumingin si Ning Sangbao kay Alexander Yang at seryosong sinabi, Director Yang, hindi alam ni Zhou Jianing kung ano ang mabuti para sa kanya. Naglakas loob siyang salakayin ka. Nabali ko ang kanyang mga binti. Sana ay huwag mo itong pansinin. Mahina hong sinabi ni Alexander Yang, isantibi muna natin ang bagay na ito sa ngayon. Gamaan ang pakiramdam ni Ning Zhangbao na parang isang mabigat na pasanin ang naalis sa kanyang mga balikat. Palihim siyang nakahinga ng maluwag. Director Yang, nag ako ng welcome feast para sa iyo sa ningkla ng Imperial City Corporation. Gusto mo bang sumama? Seryosong sabi ni Ning Zhangbao. Hindi na kailangan. Sabi ni Alexander Yang, may gagawin pa ako. Ning Zhangbao, pagkatapos mong bumalik sa Ning Family ngayon. Sabihin sa lahat ng nakatataas, ng pamilya Ning. Makalipas ang tatlong araw ako mismo ang bibisita sa kanila para paghandaan ang kanilang pagdating, malamig na sabi ni Alexander Yang. Mind this. Kalmadong sinabi ni Alexander Yang, isantabi muna natin ang bagay na ito. Gamaan ang pakiramdam ni Ning Sangbao na parabang naalis ang isang mabigat na pasanin sa kanyang mga balikat. Palihim siyang nakahinga ng maluwag. Director Yang, nag ako ng welcome feast para sa iyo sa ning ng Imperial City Corporation. Gusto mo bang sumama? Seryosong sabi ni Ning Sangbao. Hindi na kailangan. Sabi ni Alexander Yang, may gagawin pa ako. Ning Sangbao, pagkatapos mong bumalik sa Ning Family ngayon. Sabihin sa lahat ng nakatataas, ng pamilya Ning. Makalipas ang tatlong araw, ako mismo ang bibisita sa kanila para paghandaan ang kanilang pagdating. Malamig na sabi ni Alexander Yang, T-mind this. Kalmadong sinabi ni Alexander Yang, isantebi muna natin ang bagay na ito. gam ang pakiramdam ni Ning Song Bao na para bang naalis ang isang mabigat na pasanin sa kanyang mga balikat. Palihim siyang nakahinga ng maluwag. Director Yang, nag ako ng welcome feast para sa iyo sa ningkla ng Imperial City Corporation. Gusto mo bang sumama? Seryosong sabi ni Ning Song Bao. Hindi na kailangan. Sabi ni Alexander Yang, may gagawin pa ako. Ning Sangbao, pagkatapos mong bumalik sa Ning Family ngayon, sabihin sa lahat ng nakatataas. Nang pamilya Ning. Makalipas ang tatlong araw, ako mismo ang bibisita sa kanila para paghandaan ang kanilang pagdating. Malamig na sabi ni Alexander Yang. gumaan ang pakiramdam ni Ning Sangbao na parang isang mabigat na pasanin ang naalis sa kanyang mga balikat. Palihim siyang nakahinga ng maluwag. Director Yang, nagayos ako ng welcome feast para sa iyo sa ning clan ng Imperial City Corporation. Gusto mo bang pumunta? Seryosong sabi ni Ning Zhangbao, hindi na kailangan. Sabi ni Alexander Yang, may gagawin pa ako. Ning Zhangbao pagkatapos mong bumalik sa Ning family ngayon, sabihin mo sa lahat ng nakatataas ng Ning family, tatlong araw mamaya, personal ko silang bibisitahin para maghanda sa kanilang pagdating. Malamig na sabi ni Alexander Yang. Gum on ang pakiramdam ni Ning Songbao na parang isang mabigat na pasanin ang naalis sa kanyang mga balikat. Palihim siyang nakahinga ng maluwag. Director Yang, nagayos ayos ako ng welcome feast para sa iyo sa ning clan ng Imperial City Corporation. Gusto mo bang pumunta? Seryosong sabi ni Ning Songbao. Hindi na kailangan. Sabi ni Alexander Yang, may gagawin pa ako. Ning Sangbow, pagkatapos mong bumalik sa Ning family ngayon, sabihin sa lahat ng nakatataas ng Ning family. Tatlong araw mamaya, personal ko silang bibisitahin para maghanda sa kanilang pagdating. Malamig na sabi ni Alexander Yang. Seryosong sabi ni Ning Sangbow. Hindi na kailangan. Sabi ni Alexander Yang, may gagawin pa ako. Ning Sangbow, pagkatapos mong bumalik sa Ning family ngayon, Sabihin mo sa lahat ng nakatataas ng Ning family. Tatlong araw mamaya, personal ko silang bibisitahin para maghanda sa kanilang pagdating. Malamig na sabi ni Alexander Yang. Seryosong sabi ni Ning Zongbao. Hindi na kailangan. Sabi ni Alexander Yang, may gagawin pa ako. Ning Zongbao, pagkatapos mong bumalik sa Ning family ngayon. Sabihin sa lahat ng nakatataas ng Ning family. Tatlong araw mamaya, personal ko silang bibisitahin para maghanda sa kanilang pagdating. Malamig na sabi ni Alexander Young. Abangan ang susunod na kabanata.